Isang magandang araw mga kaibigan, narito na naman po si Shenshen TV na magbabahagi sa inyo tungkol sa kwento ng pag-ibig. Pero kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, pakilike lang po ng ating video, pakiclick na rin ang subscribe button, at ganun din ang bell icon para lagi kayong updated sa mga paparating ka pang mga uploads. Chapter 3 Nagising ako dahil sa tumatamang ilaw sa mukha ko. Kaya unti-unti akong nagmulat ng mga mata. At sa kaagad itong napadapo sa tabi ko, nang makita kong gising na si Kaylee. Titig na titig ito sa kambal niya. Kaylee baby, medyo paos na tawag ko dito. Na napatingin naman ito sa akin at ngumuso. Kaya kumunot ang noo ko. Why? Bakit ganyan ang muso ng baby ko Ha? malambing na tanong ko, ngumuso naman ito at saka tumingin ulit sa kanyang ate. Ate Hayley is in pain. May bahay na lungkot na sabi niya. Kaya nabigla ako. Ha? Paano mo nasasabi anak? Takang tanong ko dito. Kahit na alam ko na ang sagot. Umiiyak ng umiiyak kahapon si Hayley. Kaya ibig sabihin nararamdaman din ito ni Kaylee. Kasi noon pa lang pag umiiyak ang isa sa kanila, iiyak din ang isa. I don't know mommy. I just feel that Ate Haley is hurting. Kagabe, sobrang sikip po ng dibdib ko. Nahihirapan akong huminga. Hindi ko po alam pero parang gusto kong umiyak. Malungkot na sabi nito. At saka tumabi sa ate at niyakap ito. Tumulo na lang ang luha ko. Habang pinagmamasdan sila. Ito na ba ang sign na kailangan ko nang sabihin kay Hayden na may anak kami. Para sumaya na ang bata. Pero, di ba may anak sila? I bet. Yung tinutukoy sa akin kagabi na nakita niyang kasama ni Hayden. Ayoko makasira ng pamilya. Oo. Noon sinira nila ang buhay at pamilya na sana ay mabubuo namin. Pero ayoko kong gawin 'yon. Ayoko kong manira ng pamilya. Kagaya ng ginawa nila sa akin. Should I choose now my daughter's happiness or other happiness? Dahil kung pinili ko ang kasiyahan ng anak ko, may masisira at maaagawon kami ng pwesto. Pero pag iba naman Mananatiling nasasaktan at lumuluha ang mga anak ko araw-araw. And that's make me feel that I'm useless mother. Muli akong tumingin sa pwesto ng mga anak ko. At saka bahagyang lumapit sa kanila at hinaggan sila sa noo. Tulog na tulog na si Kaylee. At yakap naman ito ang kanyang ate. Don't worry babies. I choose your happiness now. Sasabihin ko na sa kanya Hinihintay ko lang ang tamang oras at panahon I love you too my little angels Bulong ko at saka tumayo na sa pagkakaupo sa kama Pumasok ako sa banyo At ginawa na ang morning routine ko Ngayon na ang first day ng pagmamodel namin sa HM Company At may chance na makita ko siya doon Tumingala ako at saka dinamdam ang tubig na rumaragasa mula sa shower Nagtagal lang ako ng 15 minuto bago nagpunas at lumabas ng banyo. Dumiretso ako sa maleta ko at inilabas doon ang damit na susuotin ko ngayon. Hindi ko pala naayos ang damit namin. Mamaya na lang. I just wear an tie neck long sleeve blouse color red and jeans partner with my black boot. Pumunta na ako sa harap ng salamin at nagsuklay. Patuyo ng buhok at tinayaan lamang itong nakalugay. Medyo kulot kasi ang buko at kulay brown ito. Naglagay din ako ng light makeup. Nang matapos na ako sa pag-aayos ay tumingin ako sa wristwatch ko. Alas 8 pumunta na ako sa higaan ng mga dalawa kong anak. Tulog na tulog pa rin sila. Labis, wake up! Malambing na ani ko. At isa-isa silang hinalikan sa pisngi. They just moan at unti-unting binuksan ang mga mata nila. Ang kukwit nila. Nakakatuwang pagmasdan. Morning, moma, Bati sa akin ni Haley At ipid ng umiti. At ang mga mata nito ay pipikit-pikit lamang. Morning, Lab. Gising na po. At may work ako ngayon. Sabi ko at pinatayo na siya. Si Kaylee naman ang ngulat, amang mata, pero hindi pa rin nabangon kaya napatawa ako at binuhat siya. You have a work, mommy? Paos na tanong nito habang kinukusot pa ang mga mata. And I find it cute. Yes, nakangiting sabi ko. At saka kinuha ang kamay ni Hailey, buhat rin nito ang bag ko. Nang makababa na kami ay nasa hapagkainan na sila. Si Nika at Jessa ay nakabihis na rin tulad ko ang mga suot. At ganito rin ang suot ko. Iba nga lang ang kulay ng blouse nila kay Nika ay kulay pink. At kay Jessa ay puti pare-parehas na kaming naka-jeans at naka-boots. Good morning po, Tita Nika, Tita Jessa, Lola Mika, Lolo Gary at Tito Nikong Unggoy. Masiglang bati ni Kaylee at saka bumaba na mula sa pagkakabuhat ko sa kanya. Bumati pabalik ang lahat, maliban kay Nico na inirapan si Kaylee. At inirapan din siya pabalik ni Kaylee, kaya natawa kami. Pangalawang araw pa lamang namin dito, pero mukhang may pagkakaabalahan si Kaylee. At yon ang asarin si Nico. Morning everyone! Bati rin ni Hailey. Napilit na pinapasigla ang boses. Nagkatinginan sila at takang tumingin sa akin sila Nika at Jessa. Pero inilingan ko lamang sila. Ayaw kong sabihin sa kanila kasi. Baka madagdagan pa ang galit nila kay Hayden. Kung ayaw nila kong umiyak dahil kay Hayden. Mas lalong sa kambal. Ayaw na ayaw nila na umiiyak ang kambal dahil kay Hayden. Bye bye mommy. Baby Kai, love you. Ingat po kayo sa work, sabi ni Kaylee. At hinalikan ako sa labi. Bye mamo, Take care. Love you. Tipid na sabi naman ni Hailey. At humalik din sa labi ko. We used to do it when we were in Italy. Tuwing mag-aalis na ako or pagkahatid ko sa eskwelahan nila pag magpapaalam sila sa akin. Imbis na pisngi sila hahalik, sa labi nila ko hinahagkan. Bye labis and mommy loves you too. Ate Hailey, take care of your sisi ha? Okay. Bilin ko dito. Tumango naman ito kaya sumakay na ako sa kotse. At nagsimula nang mag-drive si Jessa. Nang makarating na kami sa HM Company, bumuntuhin nga muna ako at saka bumaba. Nauna akong maglakad papasok binati kami ng guard at ngiti at angulang ang isinagot namin. Pagpasok pa lamang ay bulungan na ulit ang empleyado. Ang naririnig namin, sinalubong kami ni Kuya Henry, kaya napahinto kami sa paglalakad. Good morning ladies. Same outfit ha? Um, by the way, sa swimming pool ang unang team. At ang product natin ay imo-model nyo. Yung mahal ni Grapes Wine. Paliwanag ni Kuya Henry. Kaya napatango na lamang kami at muling lumaba sa isang resort. Doon daw kami magpipiktoryal. Para sa hal ni Grapes Wine na yon, yon ang weird ng name. Mahigit 30 minutes lang ang aming binyahe. Bago kami nakarating, binasa ko ang pangalan ng resort. At doon ako napahinto. Kiltney Resort this is my resort. Ito ang inirigalo sa akin ni Hayden ng first wedding anniversary namin. Nananadya ba si Kuya Henry? Kainis. Kinalimutan ko na itong resort na ito. Kasi marami akong bad memories dito. Busangot akong bumaba sa kotse. At mas lalo pa akong nabusangot nang makita ko ang mukha ni Hayden. Nakangiting ng aasar ito at nakatingin sa akin, lalo na si kuya. Kainis itong magkapatid na ito. Nanaradya ka ba, Kuya Henry? Like seriously dito talaga? I hate this resort. Inis na tanong ko. Pero, ibinulong ko lang ang panghuli. Yes. Why? What's wrong? Kung dito tayo. Natatawang tanong nito kaya napairap ako. At saka siya inirapan. Wala akong paki kung boss ko to. Ipakain ko pa to sa sawa. Kita niya. Mukha niya ang may wrong. Buyset. kong sabi ko at itinuro pa si Hayden. Natawa si Nika na nasa tabi ko. Samantalang si Jessa ay seryoso lang. Aw, oh, ka-hard ng feelings. Kunyari nasasaktan ani ni Hayden na sinabayan pa ni Kuya Henry ng tawa. Naiinis na talaga ako sa magkapatid na ito. Parehong may saltik. Don't joke on me, Kuya. Seryosong sabi ko kaya napatigil na ito sa katatawa. At saka sumeryoso rin ang muka. I'm serious. Wala kasi akong maisip na ibang resort. At ito ang pinakamalapit kaya dito ko naisipan. Saka One more thing is, andito na tayo. Ang mga kapartner ninyo, yung sa'yo lang ang hindi. Hindi dumating yun, kaya naisipan kong si Hayden na lang ang partner mo. Mahabang ani nito. Pero tila nabingi ako sa huling sinabi nito. What? Inis na tanong ko. Pero tinaasan lang ako nito ng kilay. Anak ng pitong putang puti. Pati ba naman si Hayden? Sigurado ka bang ito ang papartner mo sa akin? Dito na yata ako mawawala ng ulirat. Sa taong ito. Darn! Nakakainis! Padabog na initsya niya ang kanyang dalang bag. Andito na kami ni Lanika at Jessa sa hotel room namin na magkakasama kami sa iisang room. Chill, honey. Baka ma-high blood ka. At atakihin ka ngayon dito. Malayo ang ospital. Natatawang ani ni Nika. Kaya sinamahan ko ito ng tingin at pumasok sa banyo. Ke? Okay. Ke okay, dami-daming pwedeng ka-partner. Yung buwisit na Hayden pa ang napili. Kainis! Bulong ko at nagpapadyak pa. Tumitingin ako sa salamin na nasa harap ko. At napaisip partner ko si Hayden. Nang isang linggo? Dito sa resort? So, doon ako makakakuha ng chance ng kausapin siya. Pero kinakabahan ako. Paano pag nagalit siya at kunin niya ang mga anak ko? O kaya magagalit siya sa akin at pipiliin ang anak niya sa babaeng naabutan kong kahalikan niya sa kanyang office? Napasabunot na lamang ako sa buho ko. At saka umiling. Think positive, Kate. Diba nga, nagsorry na sa'yo si Hayden. At gusto niyang magkabalikan ulit kayo. At alam kong masasaya siya pag nalaman niyang may anak kayo. Mahal niya ako, yun ang sabi niya. Napangiti na lamang ako sa naisip ko at inayos na ang buho ko. Nagpalit na rin ako ng damit. I just wore a yellow summer dress na pinatniran ko ng 3 inches na sandalyas. Tumitig na naman ako sa salamin at saka ngumiti nang makita ko ang aking postura. Lumabas na ako ng banyo at nakita kong nakabihis na rin sila Nika at Jessa. Nginisian ako na nang aasar ni Nika at saka ako hinila palabas. Si Jessa naman ay nakaakbay sa akin. Parang hindi kami model base sa kilos namin. Pero sanay na ako. Nang makarating kami sa ispat kung saan kami magpo-photoshoot, ay nakita kong ayos na ang team. Nakatayo na sa gilid ang mga partner namin nang madapo ang tingin ko kay Hayden. Ay kinindatan ako nito na ikinangiwi ko. Okay, let's start first. Miss Stewart and Mr. Gray, ani ni Kuya Henry, napatingin ako sa kanya at nakita kong nakatingin ito kay Nika. At nung tumingin siya kay Mr. Gray, kuno ay biglang sumama ang timpla ng mukha nito, lalo na nung hawakan ni Mr. Gray yung kamay ni Nika. Hmm, parang may nagseselos somewhere. Napangisi ako sa naisip ko. At saka umupo muna sa isang upuang at nakaharap ako kay Langika. At pinapanood sila. Todo po silang dalawa habang may hawak na wine glass na may laman noong honey grapes wine. At si Gray naman ay hawak ang bote ng wine. Napatili ako ng mahina. Nang may kamay na pumulupot sa bewang ko. Pagtingin ko ay nakita ko si Hayden na nakangiting nakangiti sa akin at mas lalo pa akong inilapit sa kanya. Pilit ko siyang itinutulak pero mas humihigpit ang yakap niya sa akin at sinisiksik niya pa ang kanyang leeg sa akin. Just let me hug. You don't know how much I miss you. Bulong nito. Kaya napatigil ako sa pagtutulak sa kanya at tinayaan na lang siya. Medyo nakikiliti pa ako dahil sa hininga niya na tumatama sa leg ko. <clears throat> Kayo na po, lovebirds. Biglang sulpot ni Kuya Henry. Napakunot ang noo ko ng mapagtanto ko ang itinatawag niya sa amin. Sinamaan ko ito ng tingin at inirapan. Che, mapangasar ka dyan. Ikaw nga nagseselos kanina. Bulung <laughs> Bulong ko. Rinig ko pa ang pagtawa ni Hayden na nakaya ka pa rin sa akin. Siguradong narinig niya ang ibinulong ko. Parang may kung anong kumiliti sa tenga ko nang marinig ko ang tawa niya. Matagal ko rin hindi naririnig yon at ngayon napakinggan ko na naman. Nabigla ako nang tumayo si Hayden at kinuha ang kamay ko. Hinila papunta sa pwesto nila Nika kami na pala ang susunod. Hindi ko man lang na malaya na tapos na pala si Nika at Jessa. May lumapit sa akin na babae na may dalang makeup brush at sinimulan akong ayusan. Nang matapos ay may lumapit ulit na isang staff na may dalang wine at wine glass. Kinuha ko ang wine glass at saka umupo sa isang stool. Pumwesto si Hayden sa likod ko at ako naman ay umayos na kunwaring nainom si Hayden. Si Hayden naman ay nakatingin sa akin habang hawak ang wine na kunwari ay kanyang binubuksan. Ilang post pa ang ginawa namin hanggang sa matapos na. Bumalik na ulit ako sa pwesto ko kanina nang tumunog ang sipi ko. Napangiti ako nang makita ko kung sino ang tumatawag. Hello? Pagsagot ko sa tawag. Mami? Mommy? I miss you, sabi sa kabilang din niya. Kaya napatawa ako. kaalis ko lang kanina? You miss me agad? Natatawang biro ko. Rinig ko ang pagpadyak nito. Eh, mami, wai pa kasi kailangan one week kayo dyan, nila tita Jessa. Ani pa nito? Nasiguradong nakanguso na naman ngayon. Pwede namang video call tayo, baby. By the way, Where's your ate Hailey? Tanong ko. Ah, uh, wait mommy. I call you na lang ulit ha. I will find ate Hailey muna. Bye bye. Baby Kylie love you. Mua mua. Okay baby. Find your ate muna ha. Mommy love you too. Nakangiting sabi ko at pinatay ang tawag. Napaiktad ako na may sumipa sa upuan na nasa tabi ko. Napatingin ako at doon ay nakita ko si Hayden na may madilim na aura. Patay mukhang narinig niya ngonguwi ako at dahan-dahan na tumayo. Pati ang ibang kasama namin dito ay napatigil sa kanilang ginagawa at napapatingin sa pwesto naming dalawa. May anakap na pala. May bahid na lungkot na sabi nito. Napilit niyang tinatabunan sa pamamagitan ng kanyang malamig na aura. Napalunok ako. Hindi ako makagalaw sa kinatatayuan ko. Sabi ko naman kasi na pag-iisipan ko mabuti kung paano ko sasabihin sa kanya. Pero mukhang nagmamadali si Tadhana. Kainis. Hindi ko alam ang gagawin ko. Ayaw rin bumuka ng bibit ko. At dito na po nagtatapos ang chapter 3 ng aking kwento. Nawa po ay patuloy kayong sumubaybay sa aking munting channel. Maraming maraming salamat po and God bless all.